na mga kamapler, no, mag-install tayo ng 3D na pipe, dual pipe Jasma, made in Japan. Ayan, no. So titanium look yung tip nya. Ayan, napakaganda. Screen type, ganda, oh. Pure stainless. Oh. Ganda ng pagkaka-welding, oh. Panalo. So bali dito natin siya ilalagay sa Honda Civic. Tapos sound check na rin natin. So ito yung pipe nya, HKS. So nagsawa na si sir dito. And bali tinatanggalan natin yung rubber nya dito sa may bracket. So ito, bale nilagyan po siya ng bracket dito, digis. Yung tatanggalin na natin sa bracket, tapos digis na tornilyo. Parang ang pangit ng pagkaka-welding nila na tol. No? Di ba naikot? Pwede yung motor ko naikot? Ha? Ito naikot? Naikot? Hindi, ito. Tige. Oo, may ikot. So ito po, pinagawa to sa iba. Tignan nyo naman po yung pagkaka-welding, oh. Hindi pa stainless yung nilagay nilang bracket na tol. Kaya kinakalawang din yung tambutso. Nako. Sumasayad pa siya dito tol, oh. Ne. Masayad, oh. Dapat to nakababa pa ng konti, no? Ha? Dapat nakababa pa ng konti, no? Hindi, putulin na lang kaya yan. Umikot tol. Ha? Umikot. Pangit yung bracket na nilagay na tol, no?
Hintay mo na. Chris ng haba na dos. Ganito lang haba. 9. Dos daw. Dos sa tubo. Ganito lang daw kaba. Yun, sakit siya. Ayun ang talagang design ng tambucho niya, no? Kasi malawak yung dito, no? Tama na yan. Ito mo yung haba. Yan. Pero hindi ko ginawa yan. Pakita mo sa. Ha? Okay na yan. Okay na yan. Boss, okay na to? Okay na yung labas niya. Okay na. Basta hindi siya makalagpas na. Sakto yan. Bale, ganito na yung itsura niya, no? Ang gwapo. Isang araw nga may Dito, ipifix na siya. Ipo-full weld na po. Ayun. pero ito, ipapalit-ulit sa kanya. Marami ang papalit. So, binabalang natin para ma-full weld yung taas niya. Mahirap kasi Wala. Pabili tayo?
Hindi, tingin ka ba? Ha? Tama rin ang tingin yung pamilya. Anong tornilyo? 12. 12. Bulat ng dead. Ha? Bulat ulit. Ay, balok na yan. Lumainit yan. Yan. Batangan natin. L bracket. Bapak mo. Hindi namin yung pintal pwede ano. Ha? Siyempre yan. Kot. Okay na. Sagat ko na ito, paano yan? Sige. Layo. Ba? Ayun, ba? Yan. Layo. Yan. Speed. Sige. Okay yan. Mari, ito Kumar. Tugan ko na. Baka magkasaan. Pasay mo na. Ha? Ayun na, ilalagay na natin yung tornilyo. Ipipix na natin siya. Ayan na, nilalagay na po natin yung tornilyo. Sira na pala yung maglaro mo eh. Kaya pala maingay, sira na. Yan nga boss, pangatlo na yun boss. Bakit lang bilhin mo na? Oo. Saan? Doon na ginagawa? Doon pa ako bumibili ng mga sa kanila yung unang pipe. Doon Labas din. carbon. Doon din, ano lang? Hindi ko yun, yung una isa. Labas carbon, 3 months lang. 3 Ngayon months nag-ibang lang? shop ako. Oo, nag-ibang shop ako. Yun una na nilagay. Yun ang nilagay. Ay, na-repair lang uli. Hindi, pinalitan na naman ng kapler. Ngayon 3 months na siya, magsirado naman. Isang taon, 3. 3 months lang. 3 months lang. Dito nga mga kamapler, naka-cut delete na po siya. Ayan, pakita natin. Tapos na po, mag-sound check na tayo. Ayan. Binalik ko sa kanya kasi nga 3 months lang magsirado tapos parang wala akong bracket. Sabi ko, parang tanggal yung bracket. So, double check lang. So, bali dito lang tayo nag-cut. Dinugtungan na lang natin ng tubo. Ngayon, nag-search lang ako sa akin. Yes. Gumagawa ng mga sa Maligaya sa Pagtigil. Sige. Alam mo ba? Ako magkaroon siya. Malapit ako doon. Kahit di ko alam. Boss. Okay na? Nag-search lang ako sa... Check natin yung ilalim.
Tas, bali, naglagay kami ng L bracket dyan, boss. Hindi yan, boss. Okay lang ba yung ganyan talaga siya gumagalaw? Oo, may play talaga para kwan. May play talaga? Check mo na lang yung sa taas niya, boss. Hindi basta madaming ano, boss. Parang hindi na nawawasak. Ayun na, magsa-sound check na po tayo. Birahin mo, boss, ha? Pinagawa ko yan, boss. Kung binalik ko, di daw silang may gawa eh. Mahinginin mo lang. Oo, malaki po. Hindi na siyang nag-vibrate. Wala nang vibrate. Oo, kasi yung tingnan mo tapos yung kanina, boss, ang lakas ng ano. Tapos kumakalembong ka. Parang pagbugaw ng ano eh. Parang pagbugaw ng ibon eh. Sirang-sira na yun, yung muffler. Sira na. Right ba? Boss? Sirain mo ka mo. Boss, ba? Ayos, ganda ng tunog. Boss, magkano lahat? 1.5. Hindi, may pinali lang naman. So, ganito yung tunog niya pag nasa loob. Ayos. Ayan, another satisfied customer na naman po. Ay, boss, di nyo na kukunin to? Iwan na. Sige po, ingat po kayo. Ito, iniwan na yung tambutso. Sinira lang dati nung gumawa. Tignan niyo yung pagka-weld. Oh. I know